O yun yung isa sa kagandahan din ng mga atleta noon na they really play for Filipino pride and not just for themselves. Sila ako ng unahang Olympic player, consider Olympic player ng araw. Nag-umpisa ang Pilipinas sa panahon nila dyan sa basketball eh. Talagang gusto nila. They love basketball. This is for the country. Bigyan natin sila ng pangalan naman. Hindi basta ilulubog natin, pababayaan natin. So ito ay isa sa mga sinaunang bola dito sa Pilipinas. Madedate po natin ito ng mga 1910s to 1920s. Ang bola po ito ay gawa sa leather. Tinahi po ito by hand. And also makikita po natin na mayroong mga tahi sa labas. So iba ito dun sa bola natin ngayon kung saan yung bola ay synthetic, ang material niya, tsaka symmetric yung bola. So before, they just play in a dirt court. So lupa lang. Tapos minsan nga yung pinaglalaroan nila, may mga damo-damo pa, ganyan. Ang mga unang players natin na naglalaro, nakapaalang or nakasandals lang sila. Or for example, yung mga sapatos na ginagamit sa ibang sports like track and field noon, yun rin yung ginagamit na lang nila pang basketball. Tapos yung isa pang major difference din is yung shot clock. So at that time, hindi pa na-invento yung shot clock. So ang pwedeng mangyari noon para isang team, para ma-prevent niya na maungusan siya ng kalaban, ang tinatawag nila, fini-freeze na lang nila yung bola. So parang pasa lang sila ng pasa pero hindi sila nag-shoot para ma-maintain nila yung kanilang lead. So kaya kung mapapansin natin yung mga sinaunang score sa mga games natin sa basketball, sobrang baba. At that time, yung design ng mga jerseys, ng mga uniform natin ay very simplistic. Tapos at that time, hindi naka-indicate most of the time yung pangalan ng player. So for example, sa mga national basketball teams natin, usually may emblem lang ng Pilipinas or yung crest. Tapos sa likod, merong number yung player. So itong Far Eastern Games ay ginawa noong 1913. Ang nag-spearhead nito ay si Mr. Elwood. So siya yung YMCA director ng Pilipinas at that time. So nakipag-coordinate siya sa mga directors ng YMCA din sa ibang bansa, particularly sa China at sa Japan, para ma-create itong Far Eastern Olympic Games. So itong Far Eastern Olympic Games na ito ay naglalayon na to promote camaraderie ng mga nations around Asia through the use of sport. Pero base dun sa available documents natin, yung first na Far Eastern Games, mga 6 na countries yung nag-compete. So Philippines, so under tayo ng American rule din, China, so Japan. So yun yung 3 main teams. I think the other teams na kasama ay Malaysia, Thailand. Parang ngayon, di ba, when we create a national team, usually we get stars from the different leagues or from the different schools. So back then, ang pinili para maging members ng national team ay mga, most of them are college players from different schools. So yung mga stars from the different college teams, sila yung mga kinuha para i-represent yung ating country back then. So ilan dun sa mga players na naglaro sa Far Eastern Games na
naging prominenteng people din sa society. They include Secretary of Justice Jose Bengson. So nag-compete siya sa Far Eastern Games noong 1917 at 1919. Jovito Gonzalez and Augusto Bautista. So silang dalawa ay ilan sa mga athletes natin na nag-hold ng colors or ng Philippine flag the most times during the Far Eastern Olympic Games. So, isa ring kilalang player noon ay si Mariano Filomeno, parang known scorer siya noon, na legend rin siya ng Letran, Lou Salvador. So it is said that he's one of the more prolific scorers dun sa team. We have also Sir Vicente Avena. So he is known as one of the parang all-around players during his playing days. As per sermon, ang nabanggit po niya is parang hindi naman yung superstar scorer mismo yung kanyang ama, pero ano siya parang a very good utility guy. So kung ano yung kailangan ng team, nabibigay raw ng kanyang father. I am Ramon P. Abena. I'll be 91 years old by March 15, 2024. But at present, I'm working here in B. Abena & Sons as owner and proprietor of this typewriter business. Ang kaya niyang gawin is yung pagtalon at yun sa rebounding, malakas siya, at saka sa defenses. Shooting, okay rin naman, simple lang, but he also makes the shot. Kaya yung sa jump ball, malakas siyang lumundag noon. Kasi at that time, the rules was that every time you shoot the ball, shoot ka, center court, jump ball. They were living here in Manila. And then his dad would say, doctor, they say, there was a cholera epidemic during that time. His mother died at that time, so he was requested by his dad to go to Aringay, La Union to rest for a while. For 8 years, he stayed in Aringay, La Union. Both his dad and his sister apparently died also. So he was an orphan then. So what he did was to come back to Manila at the age of around 12 to 13 years of age, and he stayed in Loreto, Sampaloc, Manila. Later on, he became a participant at the YMCA. That's where most of the athletes come to be grounded or to be able to learn the rudiments of any game, basketball, volleyball, and anything like that. He participated there. He was able to make himself good in the realm of volleyball. And then he also played basketball. 1921 sa Shanghai, and then 1923 Osaka basketball, 1925 Manila basketball. Then in 1921 he played volleyball and basketball. But the problem is that's the only time wherein the Philippines lost to China at the time in the championship. Ako po si Ramon Salvador. I'm 75 years old. Ang papa po namin ay si Lou Salvador Sr. We are 102 brothers and sisters. Out of 102, 4 na lang kami natitira. Lahat senior na. 4 na lang kami sa 102. Puro lalaki natitira. Nung hindi pa masyadong sikat ang basketball dito sa Pilipinas noon. Kinukwento niya, basta nahilig daw siya. Tsaka kung mag-shoot siya, yung goal to goal, yung ganon. Ito yung ano niya, Philippine team siya. 1921, naglaro sila sa Osaka, Japan. Na 1923 sa China. 24 dito sa Pilipinas. Pinaka-training nila noon, yung laro na Salang agad Hindi ka mukha ngayon, talagang matitindi training. Pero sikat din ng Pilipinas, kaya lang ilang team lang naglalaro, parang 3, 4 na nagsya-champion ng Pilipinas. Sir, ako po si Mr. George Filomeno, apo ni Mr. Mariano Filomeno. Bali, naglalaro siya sa UST noon, player siya sa UST. Hanggang sa naging varsity ng UST. Siguro na nasama siya sa Tokyo Games. Sinama yata sila. Mr. Abenya kasama niya. Yun ang pagkakaalam namin. Meron sila kasama din na naging senador, sir, yung Ambrosio Padilla. Magka-teammate sila. Mga nabanggit sa amin.
yung father ko. Yan. Ang kwento ng father ko, kung naglalaro ang lolo ko, sa yung shooter, yun ang ano niya doon. Assist at shooter. Ang mga kwento niya galing sa father ko rin sa mga kapatid ko na nagkaroon siya injury. Kailangan sa free throw dahil siya shooter siya ang pinag-shoot para sigurado kasi shooter nga daw siya. Hanggang sa yun, nanalo sila doon. Lahat naman mahusay. May kanya-kanyang kagalingan. Katulad yan. Saka sila, kung titignan yung mga katawan lahat, talagang pakikisig at matibay ang katawan. And they were given a manager to take care of their allowances. Wala sila yung sweldo na malaki or what, but allowance lang na ibibigay sa kanila. Kaya, ang support nila is yung from the manager. When they need extra money, the manager will help out. Mababait naman yung manager at saka may kaya. They played for the love of the game. Hindi iniisip yung pera At the time, wala yun eh. Kundi to be a part of the team, you feel proud already. Kung makikita mo, gali, talagang they felt they were 10 feet tall to be a member Ang China, naikwento niya nga ito, pagka nakatayo raw siya at itinaas niyang kamay niya, yung palang ulo ng China. Ha? Pagka tinaas niya kamay niya, yun ang ka-jumble niya. Ang Japan naman, di masyado. Regular lang ang Japan. But China talaga, matataas sila. Halos pa, magkakaano lang, lalo ng ang Japan, Pilipino, height China, nito na lang yung kung magsama, bigla kahit mga Pilipino ngayon, di ba, may mga 7-footer na. Noong araw, wala. Ang papa ko, I think, he is only 5, if I'm not mistaken, he's only 5'9". Yeah, basta sa kwento ng father ko rin, tsaka yung mga team, ang China, mabibilis daw. Mas malalaki yata sa kanila. Yung Japan din mabibilis. Paliliksi daw yung mga yun. Ang Japan kasi, I think, they started a little bit late in participation in the Amateur Athletic Federation. No? They participated in 1913 sa Manila, but very few athletes were sent here by Japan kasi they were just starting. Unlike China, medyo marami na silang nagte-train for any event because we have basketball, volleyball, track and field, swimming, softball, soccer, football. Out of the 10 years that we participated during from 1913 up to 1934, sa basketball na lang ang Philippines won 9 gold medals. Minsan lang natalo. Maraming mga magagaling sa ating mga athletes from different events that participated in this Far Eastern Olympic Games. And actually, may parang urban legend na nakascore siya ng I think more than 100 points in a game. Kaso may mga experts naman na nagsasabi na baka more on urban legend lang siya. Medyo mahirap yatang ma-imagine na given yung limitations na yon na merong makaka 100 plus points. But nevertheless, given na may ganung urban legend, it just goes to show na magaling talagang scorer si Lou Salvador. Naka-score siya ng 100 points at the time. Nabihira yung mga ganun na nangyayari. Napahanga sila lahat nga na nagawa niyo yun na 100 points Yan hindi na-appreciate. He made 116 points. Kaya na, sinuwerte raw siya. Pag dinabas yung bola, pinasa kanya, titira na niya Pasok. Yan, nasa Philippine history yan Paano ko question hindi ako magtataka na may magko-question. Hanggang ngayon, di ba? Lahat kino-question okay lang, di ba? If they don't believe, what can we do? I think yung pinakamalaking ambag ng mga unang teams na yon na naglaro sa Far Eastern Games is yung tiwala. So tiwala sa ating mga Pilipino na pag nakipag-compete tayo sa ibang bansa at hindi lang competitive at tayo pa yung mananalo kumpara dun sa ating mga neighbors. So, I think that's one of the
main things na naibigay ng ating mga unang national basketball team, yung belief na kaya natin to bilang Pilipino, particularly in the sport of basketball. And from that, I think, doon na nagsimulang umusbong talaga yung popularity ng basketball sa Pilipinas. Also, yung yung travel. So ngayon, di ba, first class, maybe business class yung mga players natin. So before, ang ating mga players, they just go by boat. So para makapunta sila sa ibang bansa, para i-represent yung ating colors, ang ating flag, they need to travel around 2 to 3 weeks by boat just to reach another country to fight for our country, to represent our country. So that goes to show yung dedication ng ating mga atleta na hindi lang habol nila yung personal na glory or yung personal gain, kundi yung honor talaga na ma-representa yung ating bansa. So yun yung isa sa kagandahan din ng mga atleta noon na they really play for Filipino pride and not just for themselves. Do you know that thing during the Japanese time, nano kami sa Saraga, pinagbabawal ng Hapon na sa bawat bahay na merong maraming bigas. Nagkataon, nagkaroon ng biglang check-up ang mga Hapon sa bawat bahay. Nakita sa bahay namin na merong 2 Hapon na una, merong mga bigas doon sa amin na hindi dapat meron kang ganon, kundi pasisante ka. Ngayon, nagkataon naman na after ng galit na galit naman ng Hapon, may dumating pa na isang opisyal. Ngayon, nakita niya, eto, bakit merong Japanese flag sa mesa ng papangko? Naikwenta ng konti ng papangko yung being Olympic player and have been to Japan. Hindi, sumaludo na ng Hapon at umalis na lang. Binigyan ng konting parangal, di ba? Nakatulong to, nakasave sa amin. Galing negosyo yung tinayo nila ayon sa father ko sa sapatos gawaan. Tsaka yung restaurant, karoon sila restaurant sa Piatti University. Sa Clover Theater, After nung mga 1950s hanggang 1962, naging athletic director sa Piatti University, tsaka teacher referee ng Piatti University. After niya magturo sa public school, mga 1973 hanggang 80s, mga 1980s yata, sir, pabalik-balik siya sa US, sa San Francisco, California, kasi yan din yung anak niya, sir. Yung vaudeville pa nun eh. Kaya naging artista eh. Doon po yung... Tsaka siya mismo namumuunan. Siya ang producer. Kaya siya actor, producer, director. Yun ang inumpisahan niya. Nagpo-produce na rin siya ng mga vaudeville na, di na umpisa. I think may napanood lang siyang parang stage lang, yung gano'n lang, nagpa-practice. Nainganyo na siya. Saka gwapo eh. He could have played for the team in 1927, then 1930, 1934. But he wanted to retire so that he could put up a business. In 1934, ganyan, 32, kinuha siya ng Jose Rizal College. Besides to play, is to also to study. He was able to get his Bachelor of Science in Commerce. Sana dyan. Then, naging driver pa siya ni Mr. Pabella at that time ng Jose Rizal College. He got to earn an extra living. And he has that intuition regarding business. Ang intuition niya is mahusay siya magtumingin sa mga lote. Kaya kami, maswerte kami mga anak na nato kami ngayon dito sa Espanya. Sa pag-aaral niya, nakapagtayo siya ng Abena Sporting Goods. That is way back in 1932 o 33 dito sa Scarga, which is now Recto. And then,
Noong 1939, sinet up niya itong company namin na B. Abena & Sons sa typewriters. Kasi itong typewriter nito, nag-uumpisa pa lang ng mga panahon na yon. Kasi karamihan naman ng sulat pagsusulat Itong typewriter, karoon na Smith Bell, sa Remington, nakatulong ngayon sa mga kumpanya, iba sa gobyerno, na mai-record lahat ang mga kailangan instead na sa sulat lang. Ilang kopya, ganyan. So, medyo dahil sa nag-i-import ang father ko. Medyo umasenso ng konti sa buhay, kaya nakapag-invest sa mga ibang negosyo. Alam mo, nakakalungkot nga, ng panahon na hapon, karamihan yung katulad si Mr. Boniconsejo who played also in basketball, naging kaibigan niya na madalas sa amin sa Scaraga. At mismo nung panahon na hapon, yung mismo manager nila na tumutulong sa kanila, eto katotohanan to, na ang father ko, tinutulungan sila financially. Bakit? Kasi kung minsan pagka alis siya at darating katulad si Mr. Escasa, yung manager niya, nagbibigay siya ng pantulong, iiwanan sa akin para maibigay doon kay Mr. Escasa. Nakakalungkot na yung matanda, titingin sa iyo, tapos ganun lang. Ito, katotohanan to. Nung nagsitandaan na yung mga players niya at nagkaroon ng get-together sa bahay namin, doon ko nakita ngayon na medyo kahirapan ng buhay nila. Dahil sa bihira sa kanila, ang nagtapos sa pag-aaral, na nakapag-develop ng negosyo, mabibilang mo lang ang nagkaroon ng panahon na para ma-improve nila ang sarili nila. Sino po siya, kuya? Ito si Big J Jaworski, Robert Jaworski. Sa malayo pa lang, eto na ang anyo round 7, Robert Jaworski, boss. Proudly. Kapi, parang magandang lalaki to ah. Parang si Benji Paras to ah. Si Benji Paras nga, boss. Si L.A. Tenorio. Tamang tayo, Hinebra team eh. Ito po, kuya. Sino po siya? Naku po, di ko matanda. Sino to? Hindi ko pa siya kilala. Kapi, parang si Hector Calma to. Ay, hindi. Sorry, saglit lang. Siya po, kuya. Sino po siya? Mahirap nga ito. Naku po, sino ba ito? Hindi ko talaga kilala to. Hindi ko rin po kilala. Titignan natin to. Freddy Webb yan. Si Freddy Webb ba yan? Hindi rin, visit ka. Wala talaga sir, hindi ko kaya to. Hindi ko kilala talaga. Kala ko ba lahat alam mo? Hindi lang po sa Philippine Sports Hall of Fame, pati I think sa FIBA rin kailangan ma-enshrine na rin yung mga unang champions natin sa Far Eastern Olympic Games. Kasi sila yung nag-contribute doon sa mismong point, nagsistart na maging international ang basketball at nagko-compete na yung iba't ibang bansa, lalo na sa Asia sa basketball. Siguro ito ay isang magandang way na ma-revisit natin na yung panahon nung tayo yung namamayagpag sa Asia, at isa rin tayong world power sa basketball, at from there makita natin yung mga lessons. Ano ba yung mga bagay na nagpa-kampiyon sa atin dati? Ano ba yung mga bagay na ginawa tayong dominant sa basketball nung panahon na yon? At from there, baka makakuha tayo ng mga lessons na pwede rin natin ma-apply dito sa ating present basketball sa Pilipinas. 9 out of 10 na nag-champion sila ng siyam na tournament, yung Far Eastern. Hindi pa ba malaking ambag yun? Saka parang sa atin na lang natuto yung mga Hapon, mga China, yan ang magkakalaban dati. Sila nag-umpisa niyan Di ba? Ako, para sa akin dahil siyempre tatay ko yun Saka yung mga kasama niya. Yun nga hinihintay ko, bakit hindi man lang, for so many years, walang nagano sa sports na bigyan man lang kahit, banggitin man lang ang mga pangalan nila.
Dahil naka-champion naman sila ng Pilipinas eh. Yung time na yun. Kumbaga sa sila ang pioneer ng basketball. Di ba? Siguro dapat maging, para sa akin, naging inspirasyon din naman sila dati ng mga ibang Kaya lang, siyempre, hindi na sila kilala ng mga yung generation ngayon eh. Gaya ko nga, anak ako, 75 na ako. Baka halos wala na nakakilala sa papa ko eh. Basta ako, sana maalala pa tatay ko, sabi ko, di ba? Lalo na yung mga namumuno sa sports natin. Lahat ng kasama, hindi lang siya, lahat ng naging kasama niya, na sana bigyan man lang ng konting parangal. Siguro, matagal na sila nasa kabilang buhay, pero I'm sure magpapasalamat pa rin sila. Naging mas inspirasyon sila yung mga player nung araw hanggang sa ngayon, na may pinanggalingan pala tayo na sport na pwede natin wag malaki, sa Southeast Asia. Dahil nag-excel tayo sa basketball, sir. Sa ngayon, napakadali namang pakilala through social media, di ba? Meron naman tayo internet, sir. Pwede natin maikwento sa kanila kung interesado naman sila sa history. Pwede na search sa kanila, sir. Dahil open naman ang ngayon, ang internet, sir. Doon na lang ang paraan na mapakilala. Sigurado, sir, matutuwa yung siya at ka-teammate niya kung talagang nabubuhay sila. Matutuwa siya kasi nangyari noong araw yan, sir. Parang naulit na uli. Maalala nila siyempre, sigurado, sir. Sana, sir, ang maalala nila yung pre-world basketball na era natin, lalo na yung mga lumaban ng Far Eastern Game. Magyan sana sa mga kabataan natin, mag-inspirasyon. At mapasama sana sa history ng basketball natin yung mga player ng araw, lalo na lumaban ng Far Eastern Games. Give this recognition to these people, to these athletes who gave that all, everything, even their future for our country. Kaya nga yung iba, nakandahirap-hirap dahil sa ang ina nila yung para mapaano itong bayan natin. Okay nga, yung mga players ngayon, mga mahusay, hindi ko masabihin, kasi yung mga panahon na yun, iba pa ang rules and regulations, hindi naman kasing bilis ng katulad natin ngayon, no? But they were very proud to be an Olympic players from any fields of event that they were participating in, no? And the pictures that I've seen, Kako, and what I have, I heard from my dad, lahat naman sila mahusay naman at marangal na tao. Bigyan natin sila ng pangalan naman, hindi ba sa ilulubog natin, pababayaan natin.